Okay, so magandang araw sa inyong lahat mga boss. So ngayon pupunta tayo sa bilihan ng granite. So naka-ready na yung paglalagyan natin. So yan na. So sa binalunan tayo kukuha ng granite mga boss. So ituturo ko sa inyo kung saan namin binibili yung granite natin. So dana lang natin si Buddy Noli. Let's go. So yan mga boss, kasama na natin si Buddy Noli. Morning mga boss. So ayan, malapit na tayo dito sa bilihan ng granite. So tingnan natin daan para alam nyo kung pupunta kayo sa susunod dito. So binalunan lang mga boss yung bilihan natin. So ito na siya, Crystal Granite. Kaya lang hintayin pa natin siya, nasa Malasigi daw siya. Okay. So ito, yan yung address niya, MacArthur Highway, Sumaglit, Binalunan, Pangasinan. So siyempre andyan na rin yung contact number niya. Tapos ano nyo na lang, tingnan nyo na lang dyan sa screen yung yung FB niya para kung gusto nyo siyang kausapin na sa messenger, i-add nyo na lang po siya mga boss. So yan lang yung address niya mga boss. So tingnan natin yung order natin. So wala pa siya, hintay na lang natin. Wala pa siya ma'am? Sige po. Okay, si madam na naman dito. So ang daming granite. So may salt and pepper, tapos paint Corina, tapos may quartz din siya, yung nasa yung malaki na yun. Tapos Black Galaxy. So ito kasi mura yung bigay niya sa amin. Tapos ang ginagawa ko, pinapaayos ko na rin sa kanya, pinapakat ko na lang, pinapakat ko na rin sa kanya para pag pinikap namin, na lang, sasalpak na lang. So nasaan dito ma'am yung Nandito po yung dito po dyan. So gawaan na. Ayun, dito na. So Black Galaxy yung kinuha namin. So yan, 205 by 60 yung sukat nito. Yung presyo niya 8,544. So Black Galaxy. So tanungin natin mamaya kung magkano yung mga ibang granite niya. So hintay lang natin si sir. So ayan, i-ready ko muna tong lagayan ng alisin ko ng mga tali. So ayan, dito na tayo. Dito na si Sir Alvin. So ayan sir, pagkakano pala yung mga granite mo para mag-gain pa ng viewers natin? Ano yung pink Corina? Ay yung slam paper na bago po yung nadating. Yung bigayan namin dyan 2-3 yung per square meter. Per square meter, 2-3 per square meter. Patay ngayon sa Galaxy, tumas na ng isang daan ulit. Yung bigayan ko dyan 4-1 to 4-2 na. 4-2 o 4-1 per square meter. Sagad na yan 4-1. Tapos dito sa pink Corina yan to. Halos pares ng vibration, di magkakarayuan. So magkano na yan? Ito bibigay ko ng mga 2-3 din dyan. 2 per square meter. Per square meter. Tapos doon sa pag paramihan din yung kukunin nila, mababawasan pa. Basta minimum 3 pataas.
Okay. Mapapawasan ko pa yung presyo na. Tapos doon sa quartz yun, no, di ba? Yung quartz dyan, kuwag na yun sir. 4,000 pataas na, depende sa design. 4,000 pataas doon sa quartz. So marami pang mga design dito, mga granite. Dito sir, ganun din, parang sa salt and pepper din. Hindi, mas mataas po yan sir, sa Himalayan White at sa Bianco sir. Himalayan White. Ano na siya ng mga 2,600 pataas. 2,600 2,600 per square meter. per square meter. Yun, 3,300 sa may quantum, 30 Diba? crown. 3,300 per square meter. Parehas dito sa tan crown. So pares daw dito. So yan, mas mura pa rin siya kung ikukumpara niyo sa malalaking hardware. Gaya ng Wilcon or City Hardware. So maganda rito, nagkakabit na rin sila. So pwede nyo silang kontakin. Di ba sir, nagkakabit na countertop? Opo. Oo. Ayun, nagkakabit na rin sila. Kahit countertop, staircase ganun sa mga town. Mga nicho ganun. Gumagawa rin kami. Pati mga nicho sir? Nicho. Tapos hagdan. Tapos mga countertops na. Okay. Pwede rin sa cladding kung kayang budget. Sa Cladding din. cladding, pwede rin sa cladding. So ayan. So kontakin niya lang si Sir Crystal Granite. So makikita niyo dyan sa screen yung FB niya. So message na lang siya. Tapos yung itong mga number mo dito sir, active? Yung active ko talaga ginagamit ko dyan sir, yung 0949. Saan dito sir? Palawin ko dito kaya 0949-924-3598. So ito? Oo po sir. So yan yung ginagamit ng number. So, dito lang dito sa MacArthur Highway, Sumapic, Pinalunan, Pangasinan. So yan, kukunin na natin yung order natin. Sige sir, kunin na namin. Tulong na nga ako. Okay. 8,544. Ayan. Okay, may discount pa tayo. 8,500 na lang binigay ni sir. So maraming salamat sir na. Sige, next project. Okay, tara mga boss. So may dadaanan lang tayo, bibili pa tayo ng Sige sir. May dadaanan pa tayo mga boss, bili tayo ng ng handle. Tapos drawer guide yata. Saka marin epoxy. So daan na lang tayo sa City Hardware. Bili lang tayo konti, sandali ng ng console. Tapos handle dito sa City Hardware.
Nandito na tayo. So buksan ko lang yung gate. Para i-atras na lang yung ano, sakyan. Oh, Nohen, ang galing ah. Oh, Nohen, ang galing ah. Okay, atras. Oops, tama na yan. Oops. Natin pa. Oops yun. Nandito na mga binili namin conceal. Conceal tsaka yung handle. Hello, handle. Tagan to ka. Ha? Yung pasok ka. Baka to. Talo tayo to. Ten para kabulutan. Kabulutan unugan aja ko. Ay. Mga dito. Tak, mga latik mo. Atane. Ito. Ito. Mag-control blank, wait. Lapit ako. Okay. So nagawa na nila itong ano, napormahan na nila itong bar counter. Yan. So laminated board siya, tapos dito marine plywood, kasi ditikitan pa natin ito ng, ano, ng marine epoxy. Dito natin ipapatong yung binili nating granite. So yan. Tapos pag gagawa kayo ng ano, ng ganito, kitchen cabinet, ang mga kailangan mo siyempre ito, table saw, circular saw, siyempre clamp, tapos squala siyempre, ito rin, so kailangan din natin ito. Tapos yun, yung barena, tapos yung pang ano natin, pang hawak sa 45 degrees. Okay, so yan yung mga kailangan natin. Siyempre kailangan din natin ng concealed, rugby, itong aging, screw, concealed handle,
Tapos mga barena. So ayan yung mga barena natin. So yun lang kailangan. So dito ang ginawa ni Foreman dito, pinorman na lang niya yung baba. So puro laminated board na yung nilagay niya rito. Ayan. Okay. So dito na yung mga drawer. So, tingnan natin na dito sa kwarto. So, ganun pa rin, nakabili na rin sila ng bed nila mga boss. Ayun, ewan ko lang kung magkano bili nila rito. Ayun. So, para mas mabilis daw, bumili na lang sila ng ready-made. Dito nakapagpintura na sila sa kabilang kwarto. So hindi pa natin may-sit yung mga ilaw kasi wala pa yung main line. Kasi ito yung TV rack natin. Ay, yung wine rack. Mga boss. Nilagay doon sa may minibar. Ayan. Tapos dito sa kabilang kwarto, so meron na rin silang binili. So ito na siya. Okay. So parang madali nang gawin ito. Puro balot lang. Meron na rin dito. Mga susi. Ito yun. Ayun. Sandali na lang ito, matatapos na to. Okay na. So makibalitan na tayo. Yung ano pare, wala pa yung para doon sa exhaust fan natin. Meron yung ano. Pero hindi sila nakabili ng usyata. May usyata. Sige rin pare. Yung hose, wala. Pero yung hold, rinse hold. Meron. Pull out, wala pa? Wala pa rin, yun ang pinapakapang ko. Eh, sabi nila, wala pa yung kausap natin. Si Jomel, yung nasa Baguio daw. Ah, nasa Baguio? Bibili tayo pag hindi nabili yun. So, yun na lang palang kulang dito, yung pull out. Nung lunes ko pa sinabi yun. Hindi ngayon, wala pa. Puntahan nga natin. Puntahan nga natin. No, sir? Oy, sir. Oo. Wala pang ano, biniling pull out si Sir Jomel? Wala pa dito eh. Matatapos na sana namin na to bago New Year. Oo. Pero yan yung mga nandito na yan. Bukas siguro baka makabili mo ka. Sige. Sa Bagyo. Ilan kuha nyo dyan, sir? Yan sir, 120. 150. Oo. Kaya anong bawas yun, sir? Tapos ng usapan sir. Ay, tapos na. Pwede nyo namang kayo magtuloy. Para ano, para kung gusto nyo sir, tuloy nyo, pwede pa naman. Hindi, okay lang. Pinapas na naman. Yung kalimutan nila. Mahal talaga yung mga materialis natin sir sa cabinet. Nag-uusap na rin kami nung nasa abroad. Baka mamaya na, baka bukas. Mamaya pa yun ano, kukuha ka ng pira eh. Iba siyang pira. Kukuha pa ng pira doon sa ano. Mas bata. Wala dito. Sabi ko kasi sa kanila, pwede namang arawan kami rito. Eh ganun din naman ang mga gastos nila.
Tapos ngayon tatawad kayo. Ano yan? Kasama hanggang sa ano yan? Saan? Kitchen. Hindi, nag-uusap naman na kami. Ay. Nag-uusap na kami ni Madam Jan, pinaliwanag ko naman na. Hindi tinapos. Oo. Kasi okay lang naman sa amin kung arawan. Gusto nyo naman na kontrata. Matapos na gabi. Oo. Talagang mahal kasi kami na rin yung mag-provide lahat niyan eh. Siyempre, transportation, lahat ng ano. Kailangan ng tagal na. Pull out lang na. Pull out. Tapos pala na no. Makakatipid din siguro kayo kung arawan ito. Saan yun? Sa ano yun? Kaya lang nakakapagod. Sa silong ng ano yan? Kabinet. Sa silong ng cabinet. Ilan yun ay? Ilan? Sinabi ko na rin kay Sir Jomel. Dalawa. Oo. Sinabi ko na rin. Aluminum yun ano? Stainless yun, sir. Ay, stainless. Oo, hindi aluminum. So, punta na ulit natin mga boss. So, yun na lang ang inintay dito. So, tumatawad sila. Kasi daw, wala na daw bawas, sabi. Sinabi ko na sa kanila na mahal talaga itong magpakabinet. So, mura na nga yun yung 120 rito. Mura na. So, nakamura lang kami kasi kilala namin yung gumagawa ng granite. Tapos itong mga bili nating mga materials dito. So, may discount din ako dyan. So, akala nila mahal na yung singil namin dito sa kitchen cabinet dahil tumatawad sila. Nung una pa lang sinabi ko naman sa kanila pwede naman kaming arawan dito. Ganun din naman yung magagastos nila. So, dito pa lang mahal na itong mga gamit natin dito. Yan, hindi naman libre yung mga gamit natin dito. So, siyempre namuhunan din tayo dyan lalo na dito sa table saw. So, halos lahat ng materials ng pang-cabinet mahal. Dito talaga yung isa sa nagpapamahal dito sa bahay. So, kung sino yung mga nangungontrata dyan, pag-estimate nyo nga kung magkano yung estimate nyo dito sa cabinet nito, mukhang namamahalan yata sila. So, kung kayong lalo na yung mga nagpagawa ng bahay dito, nagpapagawa ng mga kitchen cabinet, pwede nyo comment dito kung magkano yung mga nagastos ninyo sa kitchen ninyo para magkaroon din ng idea mga ibang viewers para alam nila kung magkano yung mga magastos nila. So dito ang kontrata ko rito 120,000. So lahat na kami na yung bibili ng mga materyales. So lahat. So pati mga gamit sa amin na rin. So siyempre yung mga gamit natin hindi naman basta-basta mura. So lalo na yan yung mga barena. Tapos yung labor pa, siyempre mahal din yung labor natin dito. Yung mga kinuha natin mga skill dito talagang magagaling, lalo na si Paribal. Siyempre pag maglalagay ka sa ganitong mga project, dapat magaling din yung mga skill natin. So puro skill din sila. So may kanya-kanya silang ginagawa. Isa pa yan sa nagpapamahal sa mga trabaho natin, skill. Tapos siyempre pag ganitong malayo, siyempre kung kukunin mo sila, siyempre magbibigay ka rin ng kunting konsiderasyon. Siyempre may bigas sila, may libreng bigas, tapos lutuan. Siyempre may allowance din sila. Siyempre malayo itong pinagtatrabuhan natin. Siyempre taga Pangasinan sila kami, Tarlac. Isa pa yun sa nagpapamahal pag lalo na pag malayo yung pagtatrabuhan natin. Siyempre kung meron naman silang tanggap dun sa malapit, mas gusto naman nilang magtrabaho dun kung tutuusin. Siyempre wala naman silang magagawa kasi makakasama natin sila sa trabaho. Kung ano yung inutos natin, doon sila pupunta. Kaya lang magbibigay na lang tayo ng konsiderasyon para hindi naman sila naging kawawa pag lumayo sila sa
sa Tarlac. Okay, so mag-comment lang yung mga gumastos sa mga kusina nila, kung magkano yung mga nagastos nila para magkaroon ng idea yung mga ibang nagpapagawa ng bahay dito. So dito, ano ko na lang dito sa laminated board. So 2,300 ang isa niyan, mga boss. So naka 15 yata yung binili namin na piraso, hindi pa bali yung marine plywood. So mayroon pa namang natirang dalawa. So biruin mo, sa ganitong kalit na kitchen, makaka-15 ka na. Ewan ko lang kung magkakaroon pa ng sobra dyan. Tignan na lang natin. So siguro konti na lang. So ikaw ba, anong masasabi mo dun sa ano? Dito sa kitchen? Talagang mahal po talaga yung ano, yung paggawa po ng modular cabinet. Isa pa nagpamahal po yung ano, yung granite natin. Yung granite. So mahal din yun. Siyempre, bumili ko yung granite. Ito kasi, itong Black Galaxy na granite yung binili natin kanina. Isa yan sa pinaka mahal na granite na binili natin. So meron din murang granite, yung salt and pepper at saka yung pink corina. So yun, mura po yun. Siyempre, maglalagay na nga lang tayo dito sa project natin. Siyempre, dapat yung maganda na yung ilalagay natin. Transportation pa lang po, kumagastos na tayo. Libo na agad yung transportation na ito mga po. So, hindi basta-basta yung magpagawa ng kitchen. So, akala siguro nila mahal na yung 120,000. Tumatawad pa si Sir. So, yan. Pwede naman silang ano. Okay, sabihin na lang namin dito kung magkano yung nagastos namin pagkatapos nitong project natin. Dapat ang sama nito, pagkakot lang yung paring sama. Oh, yan. Okay. So, ayan lang. Tingnan ano lang natin. So, marami pang ano, kulang dito. Mag-i-aging pa tayo. So, wala pang aging yung ibang marine plywood natin. So, pati doon. Marami pa. Marami pang kulang. So, makakamura kayo siguro kung kayo mismo yung gagawa nito. Itong modular cabinet. Kung ikaw na lang, kung wari, ikaw maggagawa ka ng kitchen cabinet, ikaw na lang gagawa tapos kumuha ka na ng labor mo. Tapos umiram ka na lang sa kapitbahay ng mga gamit. Yan, umiram ka ng barena, tapos tolarso, jigsaw, hiramin mo doon sa kapitbahay mo. Tapos grinder, tapos ito, hiramin mo rin ito dun sa kapitbahay mo. Tapos yung barena na rechargeable. Hiram na lang kayo dun sa mga kapitbahay nyo kung gusto nyo makamura. Yun ang maganda dun. Yun na lang. So, yun na lang ang maganda. Tapos ito, may ganito rin si Parrotel, kung gusto nyo makamura, hiramin nyo na rin sa kanya. Okay lang ba sa'yo pare? Na humiram sa'yo? Oo nga. Kung wari, gusto nila makatipid, hiramin yung ganito mo. Okay lang sa'yo? Okay lang, kahit sa kanila lang. Ayan, so ano, kung may metros, yan. Kung siguro, meron naman na siguro yung metros doon. Ngayon, kung di alam gamitin, yung tao magtuturo. Kapamigay ko na lang. Eskala. Ngayon, kung gusto nyo makatipid, magtanong-tanong na lang kayo dito. O kaya, manood na lang kayo dito sa YouTube. Magtanong-tanong kayo. O kaya, yayain nyo si Foreman na mag-inuman para mabigyan kayo ng idea. O pagkatapos yung uminom, di may alam nyo ng mag-cabinet. Ganun lang naman yun eh. Basta niya. Makakatipid na kayo, di ba? Hindi sila magkakinig sa inom, hindi na lang sininong ko eh. Tapos tuturo sa'yo ni Foreman kung anong gagawin, kung paano yung pag-cabinet. So yan, ganun lang naman yung ano dyan. So ayun lang, pampahaba lang yung video mga boss. Huwag nung pansinin yung sinabi natin. Yung talent ang pinapayari. Yung talent kasi yung skills natin. Yun ang ano dyan. Siyempre, naglaan din sila ng panahon para matuto.
sa mga ganitong project. So hindi lang basta-basta natuto sila, kundi panahon din, ilang taon din nilang ginawa yan bago nila na perfect yung pagka-cabinet. So meron pa rin naman konting sablay pero konti na lang yun. Konti na lang, hindi naman kami perfecto eh. Wala naman sa atin lahat yung talagang perfecto. Nobody's perfect. Nobody's perfect. Ay kahit ako, nagkakamali nga ako eh. Kahit yung pare nga nagkakamali. Yung pare nga eh, sabi niya eh. Nagkakamali rin, sabi binato nga niya yung bola, kung sinong tamaan ng bolang ito makasalanan, sabi niya. Bumalik sa kanya. Eh yun. So, yung doktor, mahal maningil. Pag patay pa yung pasyente, magbabayad ka pa rin. Mahal. Dito, sigurado ka naman. Sa doktor naman, hindi ka pa sigurado doon. Yung mga ibang 50-50 doon, magagastos ka na nga. Minsan nangamatay pa. Sa iyo ba sigurado ka? Oo. Sisingilin ka pa. Tapos, sasabihin nilang COVID. Hindi COVID. Kahit hindi COVID. Eh di kumita na sila. So, ayan. So, ayan lang. Ano sa... Sir? Yes, sir. Ano sa... Yes, sir. May pwede ba kitang interview? Sige, ano? Ano? Hindi ka na tumitingin dito. Sige na, tanong. Ay, sir. Ay, sir. Ang ka lang. Nag-Chinese sila eh. Chinese sila. Kayo nagpipintura, sir? Ilan po kayo? Ayos. Kailan nyo tatapos kaya? Salon. Tapos, Ayos, kasi nagmamadali rin si Madam eh. Yung sinasabi niya kaya. Siyempre, gumagawa pa sila dyan. Oo. Hindi namin makita. Doon sa labas, sir. Ano pa kulang doon? Sa labas. Sandali lang naman yung sa labas. Hindi naman kasi matarabaho sa labas. Yun yung So, konti na lang kasi may nagtatrabaho pa kasi rito kaya hindi sila makaporma pa. So, yung ibang kwarto, bali na pinturahan na nila. Yung mga ibang kwarto. So, ayan. Linis na yung kwarto. Naayos na yung mga kwarto. So, dito na lang. Okay. So, sa tingin mo, sir, yung 120 mahal? Hindi naman. Hindi. Akala ko mahal eh. Dito sa Kitchigabe. So, tumatawag kasi sila. So, yun, kaya tanong natin kung namamahalan sila sa 120,000. Sige na rin ka na naman, So, susunod na pipinturahan nila, sir, dito sa salas. So, magkukulay ka na rito, sir? Okay. So, ayos. Para minsan na doon, sana. Sana may lagay na yung pull-out para matapos na dito sa loob. Para... Wala pa yung manager natin eh. Okay. Yun na lang dyan, tsaka yung doon sa Rinswood. Yun na lang ang kulang dyan eh. Para matapos na. So lahat, okay na. Hindi, yung... Doon yung sa may, yung daanan ng usok. Yun ang wala pa. Yung hose, saka yung hose na lang, saka yung kanya doon sa labas. Yun na lang kulang dyan. Kaya doon sa labas yun eh, yung stainless na takip. Ilagay ko na lang mo na eh. Diyawa, ito kawin diyawa. Butawid niya, dito sa liman. Ay, titalan, tisa na eh. Paway, di ma-kyan. Di ba yung po eh? Di ma-kyan. Okay. So yun. Tapos pag nilagyan yan, lagyan mo rin ng takip na box. Ay, magbabox na lang. Mag-box din. Pag nilagyan nyo yung nandun sa taas. Para hindi makita. Lagyan nyo rin ng box dun sa taas. Para hindi makita. Iwasan na namin yung furnisa. Iwasan nyo na lang. Si Mari pa lang expert dyan. Kaya na ni Paribal yan. Kurin ko ito. Kahit kukunin na natin yung furnisa para sumagan yung iwan. Para hindi na tayo magkakating. Okay, so ilang araw na lang matatapos na siguro ito, no?
Baka bukas tapos na ni Toto. Okay na. Ayan. Ayos. So, ayan mga boss. So, siyempre, babalikan ulit natin ito sa susunod na araw. Tapos, sabihin na rin natin kung magkano yung nagastos natin dito sa kitchen cabinet natin para magkaroon sila ng idea. Lalo na yung mga nagpapabahay dyan. Para magkaroon kayo ng idea kung magkano yung labor cost tsaka yung materials cost dito sa kitchen cabinet dito sa Abonagan. Okay? So, hanggang dito muna yung video natin mga boss. Ingat po tayo lagi at God bless.